About your speaker. So yan, uh, my name is Andres M. Ripalda. Uh, by profession, I am a BS in Mathematics graduate. Then public secondary school teacher before, no? Um former na lang din yan kasi last 2018, um I resigned uh, sa DepEd as public uh, school teacher. So 12 years po ako sa DepEd ng work. Matagal po ako nagtrabaho sa DepEd as permanent pero Um, because of IMG, nakita ko tong company na to, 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 to 2013, na-invite din po ako dito, kagaya nyo. No? So, I joined this company no November of 2013, that was November 2. Then, uh, ito po yung latest na promotion ko dito sa IMG. I become a CEO marketing director in this company. Then, associate financial planner. Yan, certified financial educator and life license underwriter. Okay, so i-share ko po sa inyo bakit po ako sumali dito. So kagayaan ninyo, um, na-invite ako dito, 2013, so to listen no? some financial concept. Pero uh, at first, hesitant po ako makinig sa kanya kasi um, I was also invited in a networking company. In fact, naging part po ako doon at uh, walang nangyari sa akin. So ang nasa isip ko na the same lang pag nag-invite tayo, networking, parang ganun, sirado na po yung sarado na po yung isip ko pagdating sa mga invitation. Pero dumating din po talaga ako sa point na sabi ko, why not try to listen anyway? Wala din naman po mawawala sa akin pag makinig lang. Tama po ba? So at the end of the day, ako din naman mag-decide kung sumali po ba ako dito o hindi. So kagaya din po ninyo, wala pong mag, uh, hindi po kayo i-force dito na, na sumali dito kung hindi niyo maintindihan. Kaya lang, nagustuhan ko yung advocacy po dito. Kung bakit po talaga ako sumali dito is Uh, napakasimpleng bagay lang, no? Sumali so, po ako dito because I want to learn financial education and I want to to pay off my debts. Kasi when I was in deep ed, uh, buwan po talaga ako sa utang. Uh, in fact, dum uh, dumating po ako sa point na ang natira na lang talaga sa swildo ko is only 500 pesos kasi ang kapatid ko nagkasakit, ang papa ko rin nagkasakit. So, talagang walang health care at walang ibang inasahan kundi ang swildo ko. Kaya, Ah uh, na ibinta or na naisandal ko ding yung iTM ko. Kaya nung uh, nangyari po yun, yun ang nagpo-post po sa akin na kailangan ko talagang maghanap ng paraan para mabayaran ko yung utang ko. At nakita ko ang IMG na talagang uh, ito po yung nagtuturo kung paano natin i-manage yung pera po natin, paano natin uh, uh, paano po tayo mag-save at mag-invest. So sabi ko walang mali sa company na tuturuan tayo kung paano mag-ipon. Tama po ba? Walang mali, no. Wala pa akong napakinggan na tao o wala pa akong nabalitaan na tao na uh, because nag-save siya na bankrupt. Walang ganon. 'di ba? Kaya itong itong company na to, napakaganda ng advocacy po dito kaya sumali po ako dito. At I'm almost seven years na po dito sa IMG. Okay, so ngayon mayroon po kaming global campaign for financial literacy. IMG means International Marketing Group. So ang goal natin is to educate 30 million families by the year 2030. So napaka-importante talaga ang financial education, no? So marami pa akong nabalitaan na tao na mga maganda ang trabaho, successful po sila sa career po nila pero struggling financially. No, so, sabi nga dito, financial education is not an option, it's a necessity. So kailangan talaga na maging literate talaga tayo para at least um uh, marunong po tayo especially pag pag-prepare, pag-manage sa finances po natin. So IMG, is uh, our or international marketing group is committed to educating and empowering 30 million families by the year 2030. So ito po yung ma-advise ma-advise ma ko po sa inyo be part of the campaign that is revolutionizing the financial industry. Build with a system that bridges financial education and financial independence. So sobrang tagal na po natin actually we are uh, 22 years na in this, in the company or in the industry. So ako po, seven years lang pa lang po ako dito, almost. So marami na talagang pagbabago sa buhay ko, especially sa mindset ko pagdating sa pera. Dati, napaka-spender po ako dati. Pero because of IMG and uh, I was able to uh, learn no, about financial management, kaya nagiging saver na din. Kasi pag, uh, um, when we talk about financial literacy, of course we'll be talking about savings, About investment, of course, about kung paano po tayo mag-prepare at gawing secure yung future natin pagdating sa financial. So, planning for the future. And then, there are some reasons why we teach financial literacy. Number one, the role of money is changing. So, pera natin before, malaki pa ang value. Pero ngayon, napakaliit na lang. When it comes to deposit interest rate sa bank, before, more than 5% or 2,000... Uh, 1984, more than 20% pa. Pero ngayon, 2010, below 1%. ba? Diba? Ngayon, 0.25%. So, kaya nakita yan sa company po natin. Kaya ang advocacy natin ngayon is to give financial week up course sa mga Filipino, sa mga tao, para at least ma... ma, ma parang mamulat po tayo ba no ma aware po tayo na yun na yun ito na talaga ang ang um, actual na scenario natin ngayon. Number two reasons why it is financial literacy is because of lack of financial education. So marami pa akong, marami pa akong kilala no, na mga magagaling, may mga matalino, may mga uh, smart people, may mga professionals, may mga doctors, may mga lawyers, pero uh, when it comes to retirement, hindi prepared. No? They retiring or they in up retiring without enough savings. Bakit? Kasi nga, lack of financial education. At yung nakita 'yan sa president po natin last 2016, uh, mayroon siyang uh, sunano nung kapapanalo pa lang niya sa president. So, sabi niya, "Mandatory financial education for all migrant families shall be pursued along with incentives to encourage entrepreneurship." At totoo to kasi last 2018, uh there was a survey na ginawa in the Citibank, FinQ survey yan sa Meral Bulletin, no? um, the average Filipino has financial quotient of 53%. So meaning, bagsak tayo pagdating sa management. So talagang um ito po yung dahilan kung bakit marami sa mga uh, tao na until now hindi makapag-retire kasi nga hindi hindi ready mag-retire, hindi uh, walang savings, so maraming utang, so mag-retire na lang mayroon pang babayaran. So ito po yung isa sa mga napakalaking reason bakit natin tinuturo ang financial education. Number three reasons is that people live longer today. Uh, Filipino life expectancy last this year, no, 2020, men is up to 69, women is up to 75. Maganda, maganda tingnan ang numbers, di ba? Pero, wag nating kalimutan na at age 16, magre-retire na tayo. So, 60, so from 60 to 69, that's 9 years unemployed. Uh, from 60 to 75, that's 15 years na unemployed. Ang tanong, mayroon ba tayong preparation ngayon para pagdating ng time na to, Matanda na tayo, hindi po tayo mahirapan. Alam nyo ba na pag matanda tayo, magre-reunion ang mga sakit natin. At yun ang number one, number one cause of personal bankruptcy sa mga tao. Nagkasakit. So during your retirement, ang tanong dito, prepared ba tayo? Meron ba tayong ginawa ngayon na para at least ma-enjoy natin yung retirement natin? Kasi karamihan, no? kadalasan sa mga tao nagre-retire, nagkaroon ng retirement crisis. At this is one of the biggest crisis na posibleng nating maranasan. So kasi hindi prepared mag-retire at na, nagkasakit pa. So walang enough savings. So talagang napakahirap. Meron namang program na ginawa or ginawa sa government po natin. Meron tayong PhilHealth. May pag-ibig, may, may GSIS at may SSS. Maganda po itong program na to Kaya lang limited ang process po dito. Mga benefits po dito, limitado. So kaya it's very important na magiging prepared po tayo. At yun ang dahilan kung bakit natin ah uh, no araw-araw -araw, no gabi-gabi talagang nagkakandak po tayo ng mga Zoom meeting no kagaya so, nito para at least ma-deliver ma natin yung mission natin Number four is about uh, high cost of living So ang prices of commodities ngayon tumataas di ba nag-increase ang mga presyo ng mga bilihin So many people have difficulty in saving money for their future needs. So Ah, uh, lagi po siyang tumataas ang presyo kasi because of inflation 'yan. At we cannot control this one kasi nga uh, every year mag-increase talaga 'yan, 'no? 'Di ba? So ang prices of commodities natin, 'yun ang dahilan, 'no? At ang sweldo natin hindi po walang increase, 'no? Dati nung nasa end pa ako, after 3 years nung no, naka-receive ako ng increase, 'yung so step increment. Pero ang increase lang sa sweldo ko actually is only 200 pesos, 300 a month. So talagang napakaliit lang talaga ang ang, ang increase. Kaya ang nangyari, ito po yung nangyayari. At hindi lang ito yung nagiging buhay ko when I was in, in deep ed. Baon po talaga ako sa utang. Hindi po naman kasalanan sa deep ed yun kasi nga kung literate lang talaga ako before when I started in deep ed, hindi po ako mag hindi po ako ma ma ma, ma uh, abutin sa point na or maabot sa point na mabaon talaga ako sa utang. At hindi lang ako no kasi marami sa mga kasama ko sa deep ed. Marami din silang utang no. Bakit po ako nagkaroon ng utang? Kasi orientation kasi sa kasama kong guro, sabi niya, o mangutang ka na para para mayroon kang uh, magkaroon ka ng project, no? Makapagpatayo ka ng bahay. So, okay naman po yung intention pero kaya lang mali ang paraan, no? So, yun ang dahilan kung bakit ako nabaon sa utang at mismanagement sa pera. Kaya importante talaga na tayo magiging literate tayo para uh, ma-manage natin yung finances natin. Sabi nga dito ni Robert Kiyosaki sa sinulat na ni libro, Rich Dad Poor Dad, sabi niya, money without financial intelligence is money soon. Gan. So, ibig sabihin, kahit gaano pakalaki ang income mo, kahit gaano pakalaki ang pera po natin na ngayon, mawawala at mawala din yan pagdating ng araw kung hindi po tayo marunong mag-manage. So, kaya congratulations kasi ngayon, uh, ituturo ko po sa inyo ang mga natutunan ko dito especially uh, about mute basics of mute the basic of mutual funds uh of stock market and mutual funds investing ito po yung mga natutunan ko for the past 6 years kaya ang request ko sa inyo ngayon focus po kayo for the next uh, siguro 30 minutes focus po tayo okay so to build long term investment first you need to understand how money works so dapat alam mo kung paano ang pera gumalaw so there are two types of income so active income. So this is an income from your direct labor. So ito po yung income na kailangan pag, mong pag, pagtatrabahoan. Kagaya nitong picture, di ba? Siya po yung nagbubuhat sa kutsi. The minute mag-stop po siya, ay stop yun yung kutsi. So kung ngayon mayroon kang active income, like mayroon kang job ngayon, mayroon kang salary. So kahit kaano pa ka, ka, ano, kahit ano pang trabaho mo, the minute mawalan ka ng trabaho kasi wala ka ng capacity to earn, may stop din po yung salary. Kasi no work, no pay yan. Another, yung doktor, mayroon silang patient, at ang uh, lawyer sa client, and then OFW ang sephirer si sa contract. Pagkatapos ng contract ng isang OFW, balik sa Philippines at walang uh, trabaho. So, back to normal na naman. Back to, back to basic. So, agent doon sa commission. So, active income. So, pangalawang type of income is passive income. So, dito, income keeps coming even if you're not working. Katulad ng picture no dito sa baba, naka, nakahiga lang sa bed si madam, nagbabasa ng siguro, nabil na yung binasa niya. Pero mayroon pa rin po siyang pera, hindi siya naubusan ng pera. Kasi nga, income po niya dito is passive. So money is working for uh, her. no So you stop working, your income continues. Now, interest income from investments, ito po yung mag-provide natin ng income na passive, like mutual funds, stocks, bonds, long-term healthcare. Ang iba, mayroon silang realty income from business, pero yung iba, meron din silang rentals income. So, do not work hard for money. Let your money work for you. But the question is, how do we make money work for us? Uh, si Albert Einstein, meron po siyang na-develop na formula, the rule of 72. The power of compounding interest. Actually, I know this formula when I was in deep ed kasi nga math major po ako. Pero hindi ko lang alam kung paano po siya i-apply. So, 72 is the constant number dividing the number 72 by the interest rate of your savings or investments will give the estimated number of years it will take for your money to double. So, madaling salita. Kung mayroon kang 10,000 pesos ngayon at nag-open ka ng savings account in the bank, if, if, then binigyan ka ni bank na 1%, kailan dudubli? Kailan magiging 20,000 ang 10,000 mo kung 1% ang kikitain yan? Using the formula, 72, rule of 72, meaning 72 divided by 1 is equal to 72 years. Meaning, ang 10,000 pesos mo nagiging or magiging 20,000 siya 72 years after. See? Ganito kabagal magtrabaho ang pera sa maliit ng interest. Let's say, for example, ang edad mo is 30. Mag-add tayo ng 72. Meaning, 72 plus uh, 30 years old ka plus 72 is equal to 102 years old. So, ang tanong, buhay pa kaya tayo niyan? So, ganito ka bagal magtrabaho ang pera. Kaya, ngayon, kailangan mo maghanap ng vehicle na nagbibigay sa atin or magbibigay sa iyo ng malaking interest. For example, uh, doon ka sa bank, nag-open ka ng siguro, uh, parang kay time deposit, bin at binigyan ka ni bank ng 4%, ipapalagay lang natin. Kung 4% ang kikitain sa pera mo, kailan dudubli ang pera mo? 72, no? using the formula, 72 divided by 4 is equal to 18. Meaning, 18 years from now, dudubli ng pera mo. Let's say, ang edad mo ngayon is 29. Next 18 years, 47 years old ka. Next 18 years, 65 years old ka. Ang edad mo uh, sa 29, meron kang 100,000, for example. So, every 18 years, do siya. Nagiging 200,000 at nagiging 400,000. Question, malaki na po ba ang 400,000 sa'yo at is 65 years old or maliit? Maliit lang. Bakit? Kasi ang maging kalaban mo dito is the inflation. Ang pag-increase sa prices of commodities. Pero, ano sa tingin mo? Uh, ano kaya gagawin ni bank dito sa 100,000 na pera mo? Ilagay lang ba nila sa vault or i-reinvest nila? Of course, ang bangko kasi may alam sila na mas malaking, nagbibigay na mas higher ang return dito sa 8%. So, ilipat nila talaga dito ang pera mo. So, sa 8%, kailan dudubli ang pera mo? Every 9 years. Kasi 72 divided by 8 is equal to 9. See? Let's say, edad mo is 29. 100,000 pera mo. So, pag edad mo dito ng 65 years old, ang 100,000 mo nagiging uh, point, or magiging 1.6 billion. So, kung tingnan mo, uh, ang 1.6 million na yan, pera mo sana yan. Kaya lang, dito ka nag-invest sa 4% dito sa bank at ang bank na ang may-ari dito. Kaya kung i-withdraw mo yung, hundred, yung 400,000 mo, makukuha mo dito 400,000 at ibibigay nila sa'yo. Kaya, kaya ang naiwan ni bank is 1.1 million. Okay, so anong ginawa nila sa 1.1 million mo? Yan ang pinasahod nila sa mga empleyado nila. Nag-open sila ng another branch. At ang iba, kasi ang banko, maroon din silang alam na nagbibigay ng mas return dito sa 8, sa 12%. Imagine, dito every 12 uh, every 6 years, dodubli ng pera. Because 72 divided by 12 is equal to 6. Every 6 years po, dodubli siya. Ganito kabilis. Edad mo, 29 years old. Pag 65 years old mo dito, ang Uh, 100,000 mo nagiging or magiging 6.4 million na sana. Kaya lang ang makukuha mo dito 400,000 lang kasi dito ka sa maliit na interest nag naglagay sa pera mo. So, magkano na iwan ni bank? 6 million. At, at, alam mo ba kung anong tawag sa 6 million na 'yan? 'Yan ang cost of ang tawag ko diyan is the cost of financial ignorance. 'Di ba? So, kaya napakalaking pera ang mawala sa atin kung illiterate po tayo pagdating sa mga investment. Sabi nga nila, sabi sa trainings, financial ignorance is expensive. That's according to the book, no? The Secret to Saving and Building Your Future. So, pero ano sa tingin mo? How many people do you know na until now, they deposit pa rin sa bank? Di ba marami pa? Kaya, isipin natin. Ngayon, talagang bank is one of the best business sa financial industry. Kasi nga, lahat tayo, uh, karamihan sa mga kilala po natin, doon pa sa bank, mag-invest pera dito sa maliit na interest. Kaya lang hindi pa 4% dito pa sa walang interest. de ba? So ano sa tingin mo kung may pera ka ngayon, i-check mo. Saan ka ba nag-invest sa pera mo dito ka sa dito ka ba sa 4%? 8% ka ba or sa 12% or dito ka sa walang interest? Kaya uh, i-check mo talaga kasi pera mo 'yan at mahirap po, mahirap na ang pera mo uh, walang walang tubo. So pero the question right now, kung gusto mo mag-invest dito sa 12%, alam mo ba kung saan makikita 'yan? Uh, walang nakakaalam. Pero congratulations kasi ngayon pwede kitang turuan. Saan kung saan makikita ang 12%? O di ba? Pero sino po sa inyo dito ang gusto magkaroon ng 6 million? Mag-chat nga kayo. Sino po dito ang gusto magkaroon ng 6 million? Okay, so yan, walang gusto magkaroon ng 6 million. Okay. Ayan. So pero the question here, kung gusto mo magkaroon ng 6 million, how do you want to make 6 million? Actually, there are two options. First, you work, so, nagtatrabaho ka to make 6 million. Second, money works, so money working for you para magkaroon ng 6 million. Let's say, so, number one option, uh, you work for the money, question, how many years you work to make 6 million? Kailangan mong mag-ipon or let's say, makapag-ipon ka ng 200 pesos per year or 200,000 pesos per year, hindi eh, kailangan mo nang magtrabaho for 30 years para magkaroon ka ng 6 million. Ganito ka, ganito ka tanggal magtrabaho para magka 6 million ka kung nag-ipon ka lang. Pero pag money ang nagtatrabaho sa iyo, pwede ka pang magka 6 million pero kailangan lang natin dito pera para magka pera. For example, mayroon kang 100,000 and then dito mo siya na invest at 12%. So maghintay ka lang dito ng 36 years, magkaroon ka ng 6.4 million. O di ba? Kaya lang ang tanong, mayroon ka na bang 100,000? Di ba? So kung wala ka pang 100,000, don't worry kasi pwede kaya mo siguro magdisiplina. So let's say magdisiplin ka lang to save ng uh, uh, let's say 100 uh, ter, uh, 34 pesos every day. So 30, 34 pesos every day or 33 is about 1,000 per month 'yan. So kung kung ginawa mo 'yan, nagdisiplin ka lang to save at dito mo siya i-invest sa 12%, 1,000 per month gaw gawin mo siya every month for 36 years magiging 6.4 million din ang pera mo. O ibig sabihin, pwede po pala or may chance pa rin po tayo na magiging wealthy pagdating ng araw. So, kung ang edad mo ngayon is 26 or 24, gagawin mo, mag-invest ka lang, 33 pesos every day, magkaroon ka ng retirement na 6.4 million. So, malaki na po ba yan? Oo, oh, oo oh, napakalaki na yan. So, maraming mga tao ngayon na nagre-retire, walang pera kasi nga, hindi na sila nag-invest nung bata pa. ba diba? Pero the question, ah, magkano po bang kaya mo? Kaya mo ba or kaya mo lang 1,000. Depende na yan sa'yo. No? na ngayon, para mas maintindihan mo, mayroon dito bank. Mayroon din dito mutual fund. Pareho silang legal. Pero kung ikaw to na nasa gitna, anong gagawin mo? Saan ka ngayon mag-invest sa pera mo? Actually, yung, yung uh, orientation natin sa school, kung may pera, to, talagang sa bank talaga natin ilagay. Diba? Mag-ipon tayo, mag-savings account. So, ang pera dito, ang tawag sa pera mo dito, savings account. Ikaw is depositor. At again, anong gagawin sa nibang sa pera mo? I-transfer or ilipat nila dito sa sa government securities like treasury bills, treasury notes, may commercial papers din sila, like mga uh, pinautang nila sa mga corporate bonds, may stocks and equities like Philippine Stocks Exchange, yung mga publicly listed companies. Then may retail loans din sa like credit cards, house loans, car loans, may business loans din sila at may mga like salary, salary loans, may real estate pa. At alam mo ba kung magkano kikitain dito ni bank? Yan, more than 12% ang kikitain nila. So dito natin makikita ang 12%. Pero ikaw as depositor, magkano balik nila sa'yo? Bibigyan ka lang nila ng 0.25%. Ganito kaliit sa banko. o ba? Diba? So pero dito sa mutual fund, ang tawag dito, investment, ang tawag sa pera mo. Ikaw is shareholder. So ang gagawin din ni mutual fund dito, ilipat din nila ang pera mo sa tatlo. Sa government securities, my commercial papers din sa stocks and equities. At ang kikitain din dito ni mutual fund, uh, more than 12% din. At congratulations kasi dito ka sa mutual fund nag-invest, of course, ang kikitain mo 12% din. Uh, ba diba? So kaya importante na mayroon tayong alam, no? Mayroon tayong alam kung saan talaga natin ilagay ang pera. Pero sa pag invest dapat mayroon ka rin goal. No? ba diba? po For example, mayroon kang 1,000 pesos. At ang goal mo, gusto kang magkaroon ng 5 million 6 years from now or let's say pa uh, 35 years from now. Pwede ba 'yon? pwede 'yon basta meron ka palang enough time. So dapat alam mo yung goal, yung may financial goals ka. So let's say 1,000 peso. Kung dito mo sa ma-invest sa 12 sa sa below 12% dito, dito sa 4%, hindi ka talaga mag-expect na magiging 1 million 'yan. 'Di ba? Kasi nga napakaliit na interest. Pero dito, let's say dito sa 12%, ginawa mo siya 35 years. Nag-ipon ka lang ng 1,000 peso per month or 33 peso every day. E di kang 5.8 million. O di ba? Okay na ba yan sa'yo pag nag-retire ka at is 60? Okay na. That's more than enough for me. Di ba? Pero ano sa tingin mo? If you are an OFW or malaki ang sweldo mo sa trabaho mo, 1,000 lang ba ang kaya mong i-invest para sa goal mo? Siguro, kaya mo siguro mag-invest dito ng 5,000 or 10,000 or 20,000. Depende yan sa'yo. Depende sa goals mo. Let's say 5,000 lang ang invest mo every month. At di, kung dito mo sa ilagay sa 12%, makompress mo yung time. Kasi pag 12, 10 years from now, magiging 1.1 million yan. Ginawa mo siya yung 5,000 every month. Pag dito sa 12%. Di ba? Malaki talaga. Siguro pag mayroon kang 1.1 million, 10 years from now. Kasi ang edad mo ngayon is Ah uh, 30, mag-invest ka 5 years from now, 10 years from now, ng 5,000, hindi mayroon kang 1.1 million. Ibig sabihin, kung ang purpose mo, kung bakit ka nag-invest is for your kids' college education, pwede mo na siyang i-withdraw pang bayad ng tuition fee. Or, kung gusto mong magpatayo ng bahay, pwede mo na siyang gawin kasi mayroon ka ng 1 million. O, oh, ba? Diba? Or, kung gusto mong magpatayo ng negosyo, pwede mo na siyang i i-gawing kapital, pamuhunan mo sa negosyo. So importante talaga na mayroon tayong goal pero sa pag-invest of course we need to be careful also kasi may mga naglabasan diyan ng mga company like mga double your money may mga term sila na PNP P out no importante na maintindihan talaga natin yan no alam natin na hindi tama yung mga ganyan kasi sa pag-invest actually um wala pong nagbibigay ng mga ganyang investment magdouble your money per month six months from now, doble na yung pera mo. Walang ganyan. Annual yan, no? Ibig sabihin, let's say 12%, dito mo ma-invest ang pera mo sa 12%. 12% divided by 12 months is equal to 1% per month ang return. So that's manageable. ba? Diba? So kaya dapat talagang uh, careful tayo at dapat tayo magiging uh, literate pagdating sa pag invest So again, sa pag invest you need to remember that the higher the yield, the higher the risk. Know your risk tolerance. The best way to reduce risk if you want to invest in stock market is to invest in mutual funds. Uh, actually, there are three types of mutual funds. So, first, bond funds. This is conservative. Capital preservation is 4% to 6% per annum. Ang pera mo, dito na invest in the government securities like treasury bills, treasury notes. Yun, may pinang nila sa mga corporate bonds. Kaya, Uh, dito short term lang to ang recommendation dito 1 year to 2 years ang pera dito sa bond funds. So kung short term ka na investor pwede ka dito. Pangalawa, balanced funds. So this is moderate capital growth is um 12% to six, uh, 15% per annum dito 50-50 may government securities at saka blue chips companies. So kaya ang recommendation po dito 5 uh, years or 3 years to 5 years kasi this is medium term. Now, yung third type of mutual fund is stock funds. This is aggressive. Capital appreciation is 15 to 18 percent per annum. So this is aggressive. Of course, ang pera dito na invest mostly in shares or stocks of corporations like yung food and if uh, and yun food and beverages, may cash, may real estate. So may bangko din, may holdings. Ito some blue chips companies. So kaya ang recommendation po dito na length of stay is um, long term po kasi siya, so five years or more. So kung ang purpose, again, kung nag-invest ka, ang purpose mo is to, to fund for your kids' college education, so mas maganda dito sa stock funds. Pero again, mayroon tayo mga senaryo dito. So sa pag-invest po dito, mayroon tayong tatlong senaryo. So hulaan natin kung anong senaryo ang maganda. For example, senaryo 1, ganito siya. Uh, ang graph mula dito, increasing. So meaning, price of stocks rises. Scenario 2, ganito siya, mula dito, bumaba, and then, uh, tumaas ulit. So, meaning, price of stocks drops and gains back. Uh, in scenario 3, ganito siya, no? bumagsak talaga, mula dito, bumaba, and then, so, meaning, price of stocks drops and rises slowly. Alright? So, again, hulaan nyo kung anong scenario ang maganda. Let's say, scenario 1. Let's say, mayroon kang 1,000 peso per month to invest. At ganito ang scenario. Sa first month, ang mutual fund Price per share is 10, 10 peso, so meaning 1,000 pera mo 1,000 divided by 10 is equal to 100 shares. Okay, so sina, sa next month tumaas ng 12, e di 1,000 divided 12 is 83.33 shares. And then next month 14, then 1,000 divided 14 is 71.43 shares. And then next month is 16 1,000 divided by 16 is equal to 62.50. Again, nagiging 18 and nagiging 9, 20. So, 20, 1,000 divided 20 is 50 shares. So, ang gagawin natin dito, accumulation. So, accumulation of shares. I-add lahat ng mga shares dito. Kaya, so, ang total shares is 422.81. Now, uh, presyo po dito is 20 pesos. So, kung ibinta natin yung shares na yan, i-redeem natin. So, i-multiply lang natin ang last price. So 422.81 times 20. So ang total value is 8,456.20. Ito na po yung pera. Pero ang contribution natin dito is 6,000 kasi 1,000 times 6 is 6,000. So your profit or gain after 6 months, mayroon kang 2,456. O dito, sa scenario 1, so kumikita ka kasi increasing siya. O ba? Diba? Scenario 2. Ganito siya, the same amount of money. Now, 10 peso per share per month. So, 1,000 divided 10, again, 10, 100. Then, bumagsak ng 7. So, 1,000 divided 7 is 142 shares. And then, nagiging 5 pa. So, 1,000 divided 5 is 200 shares. Then, tumaas ulit ng 6. And then, nagiging 7. Then, the last price dito is 10. Again, accumulations of shares. I-add lahat ng mga shares. So, ang total shares dito na nabili is 852.50. Again, ibinta natin siya dito sa 10 peso. So, So, last price is 10 pesos. So, 852.50 times 10. So, yung total value is 8,552. Oh, 525. Now, total contributions again is 6,000. So, your profit or gain after 6 months, mayroon kang 2,525. O, oh, di ba? Kumikita ka pa rin dito sa scenario 2 kahit bumagsak pa siya or bumaba pa siya. How about scenario 3? Dito, let's say, mayroon kang the same amount of money. Sa ganitong scenario, bumagsak siya. So, 10 peso pa rin per month. So, sa first month, so, 1,000 divided by 10 is equal to 20, is 100. And then, bumagsak po siya ng 4. So, 1,000 divided 4 is 250. Then, bumagsak pa siya ng 2. Then, 1,000 divided 2 is 500. Nagiging, nagiging, uh, One peso, 1 peso, di 1,000 shares. Kasi 1,000 divide 1 is equal to 1,000 shares. And then nagiging 2 pa, and then nagiging 5. Ito po yung last price. Napakababa. Pero again, i-add lahat ng mga shares dito. So ang total shares, mayroong 2,550. So ibinta natin yan dito sa halagang 5 uh, peso. So 2,550 times 5 is equal to uh, 12,750. Now, ang total, again, total contribution is 6,000. So, your profit or gain after 6 months, mayroon kang 6,750. O, ba diba? Nakikita mo dito, anong senaryo ang maganda? Senaryo 1, senaryo 2, senaryo 3. Actually, lahat ng senaryo maganda. Kasi, lahat ng senaryo, kumikita tayo. Pero dito, sa senaryo 3, mas maganda kasi mas malaki ang kikitain mo. At alam mo ba kung anong senaryo mayroon tayo ngayon? Kasi nga may pandemic. O ba diba? So ngayon, nasa senaryo 3 po tayo. Kaya now is the best time To, to, invest. Oh, di ba? Alam nyo ba kung bakit ang mga mayaman mas lalong yumaman? Because ang mga mayaman, kung bakit sila mas lalong yumaman ngayon kasi uh, alam nila kung saan at kailan po sila mag-invest. So, limbawa, no? Kasi ang, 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 mga mayaman, alam nila kung saan makikita ang mutual fund. So, ibig natin, ikaw ngayon may pera ka. Okay, so ganito siya. For example, meron kang 1 million ngayon. At nalaman mo na ang presyo ng mutual fund is uh, ano lang, uh, 1 peso. O, di ba? I-divide natin. 1 million divided by 1 is equal to 1 million shares. Tama po ba? So, nagiging 1 million. So, ang total shares is 1M shares. O, di ba? Ngayon, for example, 5 years from now, nagiging 5 per shares po sila. Ibig sabihin, kung ibinta mo yung 1 million shares times 5. So, 1 million shares times 5 is 5 million. O di ba? Ibig sabihin, ang 1 million peso mo, nagiging 5 million siya. At depende kung kailan mangyayari yan. Di ba? Paano kung nagiging 10 peso siya? E di yung 1 million mo, nagiging 10 million. At yun, ganito nag-work si mutual fund. So mag-gather ka lang ng maraming shares at ibinta mo kung kailangan mo. ba diba? So yun ang, yun ang sa mutual fund. Now, dito sa Philippine Stocks Exchange, yan, makikita natin dito, no? So, last 1986, may people power, panahon ni Marcos, magbagsak ang ekonomiya. Kaya napakababa ang, ang graph dito sa Philippine Stocks Exchange Index. Pero ang history, tumaas po siya. Nag-increase, and then bumaba na naman, tumaas na naman. Habang may, every time may mga crisis, mag, mag, bumaba, bumagsak talaga. No? So, pero if you look at the graph, itong arrow na orange ang kulay, increasing, tama? Ibig sabihin, kung long-term ka na investor, edi, kikita ka pa rin. So kaya dapat apply mo ang strategy. Buy and hold. Bili ka lang ng bili ngayon at huwag mong ibinta. So kung kailangan mo na 10 years from now, 20 years from now, doon mo na ibinta. So kaya dapat, uh, kung mag-invest ka, hindi po yung pera na pang-invest na kunin mo bukas or next year. Yung extra na eh, for your, for your uh, Uh, goals or financial goals para ma-achieve ma mo yung financial goals mo. Oh, di ba? Ngayon, uh, mutual fund or stocks and equity is a pooled money from different investors. So, ang ibig sabihin po diyan, hindi lang ikaw o hindi lang isa ang nag-invest po dito, marami. So, at ito po yung workflow. So, si investor to, of course, kung ikaw to naka-invest ka dito sa mutual fund, ilagay mo dito ang pera mo sa fund house. So, sa mga mutual fund companies. And of course si Fan si Fan House mag-mag-appoint po siya ng fan manager. Sa po yung uh, utusan mo na uh, bibili or bumili ng shares sa sa Jollibee, uh, sa Ayala, parang inutusan mo lang siya at siya po yung expert, siya po yung driver. Hindi mo pwedeng utusan si si driver mo kung saan siya bu, bumili ng share dito sa dito ba? o di ba? May tugo. ayan. So mayroon dito BPI, di ba? Makikita mo talaga dito may dito, di ba? So, open po siya sa stock market lahat. Ito po yung stock market. Di ba? So, kaya ang fund manager, siya po nag-invest in securities like stocks, bonds, long-term healthcare, no? Uh, sa gold, no? And of course, mag-generate po siya ng return at lahat ng return mapupunta dito sa investor. O kung ikaw yung investor, hindi ikaw yung makabenefit sa pera mo. Pero kung ang pera mo, doon mo nilagay sa bank. Alam mo ba, ang bank ko, ganito ang workflow din nila nag-invest dito din napunta ang pera mo sa fund house. And then, yung pera mo, may fund manager din dyan. At ganito lahat, the same lang scenario, pero ang pera, kasi nga, ang bangko nang nag-invest sa pera mo, bibigyan ka lang ng maliit mali mali na return at lahat ng income na napupunta sa sa bangko. O, ganito, ganito talaga ang uh, scenario, o ganito talaga ang workflow po dito. Tingnan mo ha, is invest 3 billion in mutual fund? Kanino galing to? dito sa Philippine Daily Inquirer, sa inquiry.net yan. So dito sila nag-invest sa Phil Equity. So PhilEquity is one of the, uh, is a mutual fund company na nag-provide ng services or access sa mga IMG members. O oh, imagine ha, kung ikaw, uh, pwede kang dumiritso dyan sa Phil Equity at member ka ng IMG, makapag-diritso, maka-invest ka direct to the Philippine Equity or Phil Equity. Pwede po ba yung gawin? Oo, pwede si SSS nga nag-invest dito 3 billion siguro ang ang pang SSS pension mo nilagay din nila dito sa Phil at pag uh, pag dumating ang time na mag-retire ka na bigyan ka lang ng napakalita pension o ba diba? so importante talaga na malaman natin si SSS nga nag-invest itayo pa kaya so there are advantages of investing in mutual funds first it is professionally managed ibig sabihin po dito mayroong fund manager siya po yung fund manager na professional. Na ang trabaho niya siya po yung uh, bumili ng shares, parang inutusan mo siya. And then it is very liquid. Ibig sabihin, kung gusto mong kunin yung pera mo, makuha mo kaagad siya, ibinta mo lang ang shares mo. So dalawang uri ng investment, solid at saka liquid. Dati, ang alam ko dati is solid. So at yun din ang alam sa mga karamihan. Even no, mayroon pa akong kapitbahay po sa lugar po namin na isang kapitan sa barko. Ang laki-laki ng sahod niya sa sa barko. Pero hindi siya makapag-uwi, makapag-stay nang matagal sa sa sa, ba, sa sa bahay niya kasi nga mayroon siyang responsibility sa barko. So, pero nakapag-crete po siya nang nagpapatayo po siya ng bahay na na sabi nga nila worth 5 million, Napakala, napakagandang bahay 'yon. So, 'yun ang solid investment. Imagine, ha? Nung dumating ang, ang uh, 7.2 magnitude in Bohol, sinira yung 5 million na house niya. At pati pa yung sasakyan niya, yung car niya, 2 million ang car niya kasi Mahal po siya. Ah, uh, latest na car po 'yan. 2013 ha, 2013. Imagine, 7 million ang nawala sa kanya. In in pila lang, uh, ilang minuto lang sira lakat. Imagine, ha? sulit investment. So ipagpalagay natin, yung 7 million, kahit nakabili lang siya ng shares dito ng ng uh, uh, sa mutual fund, ipagpalagay lang natin nakabili din siya ng shares na 7 million shares also kasi 1 peso per share. kay natin lang. So let's say, mag-provide lang dito sa mutual fund, mag-provide lang ng 10%. Kunin mo lang 10%, ng 10% sa, sa 7 million? That's 700,000. Ibig sabihin, kung mayroon ka 700,000 per year, pwede, mo nang, pwede ka makapag-create ng solid investment also. O ba? Diba? So anong nangyayari sa kanya? Solid kasing investment niya. Nung nasira yung bahay na wala na siyang pera. 'no, 'di ba? At hindi lang isang may may mga ganong pangyayari. May mga kilala po ako, mga seafarer. Ang ganda-ganda ng sasakyan nila. May mga kasama may mga kasama po ako dati na mga, mga kasama namin sa scouting, 'no? Mga principal, may mga kasi na uh, sa sa active po ako sa scouting, 'no? So, ang ganda ng mga sasakyan niya, pero alam niyo, naka-mortgage ang mga car nila. Ibig sabihin, inutang 'yan. So, maganda naman ang car niya. Pero, kaya lang, ang, ang pangbayad niya sa amortization niya, doon sa car niya. Imagine, ang car niya is uh, naka-stay lang for 24 hours. Nakapundo lang kasi ang purpose lang sa pagi pagbili ng car is uh, to bring from home to school or to, sa, from bahay to school. So, from point A to point B, ganon ang nangyari. So, the whole day, ang car niya, nasa ano siya, nasa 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 school. Walang walang ano, walang walang income. Okay lang siguro 'yun kung ang pera or ang uh, binayad mo sa ang binayad niya sa amortization hindi galing sa salary niya. Pero galing sa salary so napalaking kaltas na 'yun sa pera, sa sweldo. Kaya marami pa akong kilala, even mga principal, even mga supervisor, supervisor, classmate ko sa MTMAS. Bakit classmate ko sa, sa MTMAS? Kasi kami magpunta mo kami doon na para mangutang ng pera. So pangbayad, parang mali talaga no ang ano, mali ang ang paraan sa pag-acquire sa isang bagay. So pagbalagay natin, yung pangbayad ng car, uh, ininvest muna dito sa liquid, sa mutual funds. So after pagkatapos ng 5 years, 'di ba? 5 years yung yung car. After 5 years kung binayaran yung car galing sa salary, yung yung car na yon kahit ibinta pa ng less than 1 million, hindi ma, hindi ma, walang bibili doon. Kasi nga Uh, magdi-depreciate yung value sa car. So, ibig sabihin, kung daka invest dito sa liquid, now, ang mangyari po dyan, kasi nga, uh, after five years, mangutang, eh di saan ka kukuhaan ng pangbayad ng ng uh, amortization? Dito sa investment. So, ang point ko dito, bakit ko nilang sinabi sa inyo, kasi uh, may advantage po sa liquid. no? Pwede ka makapag-create ng solid investment out of your liquid investment. So, ibig sabihin, pwede kang mangutang ng pangbayad ng car, at ang kagandahan, mayroon kang money nag-work para sa iyo at yung investment mo, siya po ang mag-provide ng fuel, pangkasulina at pang maintenance sa car. Yung mga kilala ko, ang ganda ang ganda, -ganda ng car nila. Ang ang ganda pa ng tindig sa school namin, pero nung tiningnan ko yung payslip, talagang minimum, o de ba? Talagang ganoon ang nangyayari at ako din ganun din ang nangyayari sa akin. Kasi nga mali ang pamamaraan sa pag-invest. So, yan advantage po sa sa mutual fund and it is it has low initial investment requirement. Hindi kailangan ma millions ang pera mo para makapag-invest. Dati ang alam ko pag mag-invest, kailangan talaga ng malaking amount. Pero ngayon alam al I tell you, even if you have 1000 peso makapag-start ka na mag-invest dito sa mutual funds. Importante lang na alam mo kung paano gawin. Kung hindi mo pa alam, ay magattend ka ng maraming trainings at pwede kang mag-member dito sa IMG para maturuan ka. Another, it is very transparent. Mayroon tayong dashboard na Makikita mo yung statement of accounts. So wala walang, walang uh, it walang maitatago, no? Uh, transparent makikita mo siya at pwede mo siyang tingnan every day. Another, it is diversified. Hindi lang not only one company, marami no, no ko sa inyo kanina sa stock market. Uh, marami pa and Ito napakagandang ng benefits sa mga IMZ member. We are uh, forever zero sales load. Ibig sabihin, kung mag-invest po kami sa mutual fund, wala pong bayad ang isang IMZ member. Walang kaltas. Pero but if you are not member of IMG, magbabayad ka ng entry fee. Alam niyo ba kung magkano entry fee? 2%, 2 to 3% po yung charges yan. Ibig sabihin, kung nakapag-invest ka ng 100,000, 10% of 100,000 is about 3,000. Paano kung nag-invest ka na naman the following month? E di mayroon ka na naman, kasi nag-invest ka na naman another 100,000, 100, e di mayroon na naman another 3,000. So malaking pera ang mawawala sa'yo yon ang ibig sabihin po dito. And then, it's gain and, gains and profits are tax exempt. Hindi po kasama sa withholding tax. Bakit? Kasi si mutual fund po ang nagbabayad sa withholding tax. Ikaw, shareholder ka. Yun ang napakaganda dito sa mutual funds. Ad, maraming advantages po dito. So, yan. Uh, pakita ko to sa inyo. Kasama namin, nag-invest po siya. Sa Phil Equity Fund Inc. Last 2019. Uh, 2009. Yan, pakita ko sa inyo. Uh, dito po siya nag-invest sa Phil Equity Fund Inc. 2009. Ang pera po niya is 5000 lang. Panahon na 'yon, ang price per share is 9.73. So, kaya divide natin 'yan, 5000 divided by uh, 9.73, ang shares po na nabili niya is 496. Ito po yung number of shares niya. So, outstanding shares is 496. Pag 2014, March 31. Nagiging 31.57. So, kay binta yan, so, 496 times 31.57, ito na po yung value. 15,661.45. See? 5,000 pesos niya. Nagiging 15,661.45. Tulog siya, lumaki yung pera niya. So money is working. O, di ba? Pero maganda yan, di ba? Pero mayroon pa ako nakita na mali niya dito. Anong mali niya? One time lang siya nag-invest. Kung ako sana dito, mag-invest pa ako ng mag-invest every month. Yung tinuro ko kanina, piso ko sa bridging. So, pero kumikita pa rin siya kahit nat natulog siya. For example, ikaw, nakapag-invest ka rin. Last 2015, ah uh, 5,000 din yung pera mo. So, meron ka rin 496 na shares. Now, ipagpalagay natin, nung Uh, FIFA.com.ps, dito sa fifa, yan makikita mo dito yung mga mga mutual funds, yung mga stock funds, 'yan makikita mo 'yan. So, i-search mo lang dito fifa.com.ph. Makita mo lahat ng mga kumpanyang 'yan. So dito, Phil Equity Fund Inc., 2018, 41.66 ang price per share nila. Ito na po, ito po yung current value. So, yung 5,000 pesos mo, nakabili ka ng 426. Kung ibinta mo siya dito sa 2018, Uh, at uh, 41.66 ang mark ang value na po dito is 20,664.25 see ganito na ang nangyari ganito na kalaki pera mo 5,000 ang pera mo so mayroon kang profit na 15,664.25 tulog ka For 9 years, tulog ka for 9 years, nagka-pera ka ng 15,664. So average income po dito every year is 1,740.46 per year or 34.8% per year. O di ba? Napakalaking amount 'yan. Napakalaking interest. Itong program o itong uh, income na to, kung doon ka sa bank nang invest eh, mapupunta 'yan sa bangko. Kaya lamang talaga pag may alam po tayo. Okay? So dito sa company natin sa IMG, uh, sabi ko nga kanina, nagtuturo po tayo ng financial education. Pero mayroon tayong access sa mutual funds sa stock market. So, benefit natin yan as a member of IMG. Actually, we have 36 benefits. Pero ang ipakita ko sa inyo ngayon, so, madiscuss ko sa inyo yung number 19. Number 19 is about, uh, meron tayong access dito sa mutual fund companies. And then, at the same time, meron tayong free investment seminars, kagaya ngayon, libre. And then, 0% entry fee sa mutual funds kung mag-invest tayo. Ibig sabihin, lahat ng mga tutunan mo dito, pwede mong ma-execute kaagad kasi mayroon kang access. Hindi mo kailangan ng agent para makapag-invest ka dito sa Soldivo, sa Atram, sa FAMI. Yan, alam mo ba ang FAMI? Sila po ang ma fund manager ng Metrobank. Di ba? Kita mo yung logo na yan? Fund manager sila sa Metrobank. Ibig sabihin, lahat ng na mga nakatime deposit sa Metrobank na pupunta dito sa FAMI at si Metrobank na ang may-ari. O, di ba? sunlife Alam nyo siguro Sunlife ba diba? Kasi sikat yan. Pag mag-invest ka sa Sunlife, Life, hindi ka member ng IMG, dadaan ka pa sa agent. At of course, pag dumaan ka sa agent, of course, si agent mag -e earn po siya ng income, commission sa sa, bin, sa premium na binayad mo. O di ba? Dito sa mutual fund, mapupunta rin ang pera natin doon sa stock market, sa Jollibee, sa Ayala, sa dito, no? So doon mapupunta yung pera. So ang tawag dito is indirect investing. So mayroon tayong fund manager. Pero kung gusto mo yung direct, mayroon din po tayong access to a stock trading platform, itong MyTrade Abacus. Yung MyTrade na to is ano po siya? Apo siya, the oldest trading platform. No? So napaka ano siya, ah uh, napakagandang uh, platform din po 'yan. Kaya lang dito sa pag-invest dito, high risk po siya. Bakit? Kasi um, hindi mo alam kung kung anong magandang magandang shares at anong hindi magandang shares. So mataas ang return or yung risk po dito na malugi tayo. At kailangan mo dito oras. So ibig sabihin, kung wala kang oras magbili ng share di doon ka na lang sa mutual fund. So habang nag-aaral ka dito, so mag-invest ka na sa mutual fund. yun ang advantage dito. At maliban pa po dyan, uh, itong number 16, ito po yung libre uh, gift or free gift po natin. Kahit hindi ka pa marunong mag-invest, automatic, basta member ka ng IMC, automatic, mutual fund investor ka. mayroon kang 1,000 na initial investment dito sa Soldibo Funds. Kakamember mo pa lang. Pwede mo siyang dagdagan, pwede rin hindi. So, yun ang maganda, no? Makikita mo talaga yan. 1,000 pesos, dagdagan mo, pwede. Kung hindi mo na dagdagan mo, pwede, pwede lang din. Mag-aral ka muna. Parang ganun. Depende yan sa'yo. So, uh, do you know that 1,000 peso, pwede ka na makabili, makabili ng share dito sa Jollibee? Yes, sabi ko nga kanina, pwede. No? Pwede ka makabili dito ng, ng Jollibee shares. Pero kung ang pera mo, 1,000 peso, ang advice ko, dito ka dumaan sa mutual fund kasi pag ikaw ang nagmamanis dyan, napakaliit na amount yan, so ikaw pang nagmanis, so, so hindi ka makahanap ng ibang income. ba diba? Pag dito ka sa mutual fund, yung pera mo, ilagay mo lang dito sa mutual fund at maghanap ka ng ibang pera o trabaho para maka, maka, makaroon ka ng pera na madagdagan mo yung investment mo. O dito, saan mapupunta yung pera dito sa Phil Dito rin sa, yun, sabi ko kanina, stock market. O ba diba? Now, sa GMA, sa Jalibi, ganun pa rin. So, ang kagandahan lang kasi, hindi lang sa isang company na invest ang pera mo, diversification. So, not only one company, di ba? So, may nagtanong sa akin dati, at sabi niya, nagsishare po ako dito, sabi niya, ano bang assurance ko na hindi mawala si Phil Equity? Yan ang question niya. Sabi ko rin sa kanya, ganun yung question na yan, yun din ang question ko before when I started dito sa IMG. Ah, di ba? Alam niyo ba ang Phil Equity, 95, 1995, 1995 nagsimula si Phil Equity? Ah, oh, di ba? Sub, subok na ang, ang tagal nila. 1995. So, kung actually hindi po, hindi ko po masabi na hindi, hindi talaga mawala si Philip eh. Kasi nga, wala namang permanente sa mundong ito, lahat tayo mawawala, 'di ba? Uh, ang permanente lang talaga is change, 'di ba? Bukas, matanda na ka na. Bukas, posibleng magkasakit ka. So, kung hindi ka makapag-invest ngayon, so ang ang uh, uh, mangyari, mat tumanda ka na wala kang pera. Uh, ba? Diba? So dito, posibleng mawala din yan. Pero um, nakita ko, ang, ang pera dito sa Philiquity, di diversify nila dito sa mga kumpanya na to. And I believe na ayala, hindi po siya mawala. Ang SM, siguro 10 years from now, 10 years from now, matulog ka ngayon tapos uh, gising, gising, ka kapag 20 years from now, ang SM ayala, nand, nandyan pa. Jalibi. So siguro kung mabankrap to si Phil lahat ng mga kumpanya na to mabankrap. O di ba? Ibig sabihin, kung mabankrap tong lahat ng mga kumpanya na to, kung nagtrabaho, may trabaho ka ngayon, una pa ang kumpanya mo na bang mabankrap bago tong mga kumpanya na to. Kaya ako, dito talaga ako nag-invest kasi ay alam ko kung saan mapupunta yung pera ko. Kaysa doon ko pa ako maglagay sa bangko or sa alkansya. O di ba? So, ang tanong din niya, Magkano ba ang return dyan, si Andres? Sabi ko rin sa kanya, I don't know. Bakit? Hindi ko alam. Kasi nga, ang market is fluctuating. Mayroong up, mayroong down. down. Kagaya ngayon, down ang market ngayon, mababa. So, importante lang na alam mo kung kailan ka mag-invest. So, hindi ko pwedeng sabihin na oh, 12%. Hindi ko rin pwedeng sabihin na, na, na 7%. Kagaya, at least, last year, ano lang siya last year? 35% ang return sa mutual fund. So, we cannot predict, no? Kaya, importante na, uh, alam mo lang, long term ka lang mag-invest kasi guaranteed, over long period of time, kikita talaga yung pera mo. Mag-earn talaga. So, sabi niya, magkano, pwede ko bang kunin yung pera ko next year? Oo, pwede naman mo kunin yung pera mo, pero I cannot guarantee the return, the result, kung kikita ka ba talaga. Kasi, pag uh, bumili ka ngayon, mahal ang share, next year, kunin mo, mababang ang share, di ilogi ka. Parang nakabili ka ng isang lupa, nung bumili ka ng lupa, nagka-emergency, bininti mo ng mura. Di, logi tayo. Parang ganon, di ba? So, uh, depende lang talaga sa anong anong goal mo. So, kung, kung yung mga pera na pera na uh, kunin mo next year, edi, doon mo ilagay sa bank ang pera. Kasi short term yan. Okay, so, may mga nagtatanong sa akin, paano ba mag-invest in Jollibee? Ah, uh, ba? How to invest in Jollibee? Actually, there are two options. There are two ways. First, become a franchisee, kailangan mo dito 30 million to open one branch. Kung kaya mo 'yan, edi eh mag-invest ka. And then pangalawa, become a shareholder in the stock market. Ito, direct stock trading. Pangalawa or mutual funds, uh indirect stock trading. So dito po ako sa mutual funds, you only need 1000 minimum for initial investment. Question, how much do you have right now? Tingnan mo nga Jollibee. Ito po this is uh, the performance of Jollibee 2010 up to now. Uh, 2010, 52 per share sila. 2013, 109 times 2, ba? 2013, naging 205. Then times, uh, pag 2019, January, 316. Imagine, uh, from 2010 to 2013, that's times 6. Times Ibig sabihin, kung may 1 million dito na invest pag 2010, nagiging 6 million siya pag 2019. At 2020, bumagsak kasi nga may pandemic nagiging 91. Pero alam mo ba, nung bumaba ang share ni Jalibi, hindi po dito ang rest mangyayari. Ang iba dyan, natatakot na. Bininta na nila yung shares nila. Kasi nga, baka bumagsak pa. O dito, alam nyo ba, ang rest, hindi po dito mangyayari nung bumaba ang share. Kailan mangyayari ang share dito? O ang rest dito pag tumaas ulit ang share? Kasi nga, hindi ka nakabili dito sa mababa nung tumaas ang market, hindi, wala ka pa rin pera. Kasi nga hindi ka kasali, hindi ka nakabili dito sa mababa. Kaya sino ang bida ngayon? Ang mga shareholders. Kung maka nakapag-invest ka ngayon mababa ang shares, di, congratulations. Pero sa pag-invest, mayroon tayong tinatawag na priority. Okay, so dapat mayroon tayong sinusunod na priority. Building a solid financial foundation. This is for me the priority. Mabuild natin yung solid financial foundation natin. So to build a solid financial foundation like building a house. You must build it from the ground up. Build it right and build it strong. So di tayo, dito po tayo magsimula dapat. Ito po yung pinaka-priority. Kung nag-invest ka man ngayon, okay. Pero dapat meron kang healthcare. Kasi pag nag-invest ka, tapos magkasakit ka, wala kang healthcare, yung investment mo, mabibinta mo siya. O, oh, diba? So dapat meron proper healthcare. Life is uncertain. Ngayon, okay pa. Pero baka bukas, hindi na. Uh, ngayon, we cannot predict. ba? Diba? So, posibleng mangyari yan. And alam ko, Uh, marami pa akong kilalang tao na mayaman nung pumasok sa ospital pero mahirap paglabas kasi nabinta ang mga ari-arian. Marami pa akong kilala na nagre-retire na may millions pero nagkasakit. Ang pera na retirement money nila doon na lang din nila dinala sa hospital. At marami pa marami po mga cases na ganyan. Kaya dapat alam mo talaga yung priority. First priority is healthcare. Second is insurance. Protection sa life. So meaning, kung may anak ka ngayon, may ikaw ang breadwinner ngayon, dapat meron kang insurance kasi sa buhay natin kung pagkunin tayo ni Lord, dalawa lang talaga ang pwede nating iwan, either malaking pera or malaking utang. Kung wala kang insurance, ang iwan mo malaking utang. Pero pag may pera, may insurance ka, malaking pera ang iwan mo. Ang tanong, do you love your family? Ikaw ngayon si breadwinner, wala kang insurance, labo ba talagang pamilya mo? Paano kung kinuha ka bukas ni Lord? Every day tayo, everyday day mayroon tayong ginagawa. Nag-travel tayo from one place to another. Paano kung may mangyari sa as a, sa breadwinner? Kaya life is uncertain. Kaya ito po yung first and second priority at ito yung ginawa natin sa company sa IMG. Nag-educate po tayo. Hindi po tayo nagbinta ng mga insurance dito sa healthcare. Nag-educate po tayo. Will it people understand na kailangan mo talaga to? Ito yung first priority po natin. And then another, You need to eliminate debts. Kung may utang ka ngayon, bayaran mo siya. At huwag ka nang mga ulit. Kung hindi mo kayang bayaran ng utang mo, hindi dapat mo i-increase yung cash flow mo. Dapat maghanap ka ng ibang source of income para mabayaran mong utang mo. At yun din ang ginawa ko before. Kaya po ako nakapag-resign. Nakapag-retire sa deep end ng maaga. And then, dapat no, you need to have, you need to create an emergency fund. Emergency fund is fund for emergency. Para pag may emergency, may, may uh, uh, Nagka-emergency ka 12 midnight, at least merong kang pera na pwede mong gamitin. Example ngayon, mayroong pandemic. Maraming mga tao ngayon, or mga OFW na wala ng trabaho. Paano kung ikaw, isa ka sa mga tao na wala ng trabaho? Ipagpalagay natin, permanent ka sa trabaho mo, nagkasakit. Makapagtrabaho ka pa ba? Hindi na. So, ay importante na sulit talaga ang foundation. And then another, the last part po dito is the investment. Lahat ng mga toys, good, good. No? Kailangan mayroon ka niyan. Hindi po pwede na isa dito wala. Bakit? Kasi ganito siya. Ipagpalagay natin ang mayroon ka investment. At tapos nakalimutan mo na mag-grade ka ng emergency fund. Nagka-emergency. Walang emergency fund. Ano mangyayari sa investment mo? Lisi nag-invest ka ng car. Nagka-emergency, ibinta mo na ngayon ang car mo. Tama? Or naka, bumili ka ng lupa. Nagka-emergency, ibinta mo yung lupa mo kasi kailangan ng pera. E kung emergency, lupa ang nangailangan ng pera, edi eh mo yung lupa mo ng, ng mura. Lugi. So, kaya dapat uh, may emergency fund, may investment ka. At ngayon, ang alam ko, may mga taong walang investment, wala ding emergency fund. Eh ka emergency anong ginawa? Nang utang. Yun ang ginawa nila, nang utang. Wala talagang option kasi ang ang emergency hindi mo pwedeng tanggihan. Hindi mo pwedeng sabihin na mamaya na lang ako dalhin mo sa ospital. Kung nagigikan no, nag, parang may nahirapan ka na mag, mag huminga, edi eh kailangan mo talaga ng sa ospital kaya wala ka pang pira. Pwede mo pang ipagpaliban ang gutom. 'Di ba? Inom ka lang ng tubig, okay na. Pero pag emergency, hindi po pwede. So, naranasan ko to sa papa ko na-stroke ang papa ko, mabuti na lang, mayroon pa akong emergency fund. So, walang option kay kailangan. Lahat ng mga to is very important. So again, you are the responsible person na gumawa nito. Ang ginawa natin dito sa MC, education lang. Kung ang ang responsible person dito na mag action, walang iba kundi ikaw. Kung hindi ka makapag-invest, anong nawawala po sa amin? Kung hindi, wala kang insurance, wala kang healthcare, wala nang sa amin. Pero I tell you, pag may mangyari sa atin, especially you are the breadwinner, talagang may, uh, mam, may malaking problema. Kung hindi, sulit ang foundation natin. Kasi ito, kaya ito po yung priority natin. And we need to build it from the ground up. So dapat tama ang pag-build mo. So i-check mo ngayon kung anong foundation mayroon ka. Mayroon ka na bang insurance, healthcare, or kumplito na ba to? Kung wala pa to, mag-ask ka sa person who invited you para matulungan ka at ma ka para makapag-create ka ng foundation mo ng tama. Alright? <clears throat> okay, so, yan. Dito sa so company natin, if this is you, yan, uh, member ka ng IMG, pwede mong i-bypass ang mga middlemen, yung mga agent. Dito sa mga agent po sa mga kumpanya na to. mag invest ka sa mutual fund, insurance, uh, real estate, tanggalin yung agent, mga middlemen. Pag tinanggal ng agent, hindi mag-enjoy ka sa mga discounts. Mayroon kang access malaki ang ma-discount mo. At this is one of the best benefits sa IMG, access. At ito pang napakaganda kasi ma-educate po tayo kasi one of the benefit is education. At of course, you can become your own money manager. Ikaw na magmamalits ng fans mo. Kaya tama yung mga sinabi sa iba na ah, bakit ko ipaubaya sa ibang tao ang pera ko na pwede namang ako ang magmanage. So pag gusto mo ikaw magmanage, hindi. Eh Mag-member ka ng IMG para ikaw na magmanage. Eh, siguro kung ikaw yung magmanis ng pera mo, yun, nilagay mo lang sa alkansiya yung pera mo. Ikaw nang naghawak doon. At yun ang mga ginawa din sa mga kasama kong guro. O, ba diba? So, daming mga excuse, no? Hanggang ngayon, nagtuturo pa rin. ah uh, tapos, reklamo ng reklamo sa mga trabaho nila. Wala namang ginagawa. ba <laughs> diba? Nakakatawa, no? Anyway, <laughs> buhay din naman po nila yun. So, ang atin lang dito is education. So, para at least Makatulong tayo ba? Mission kasi natin 'to. Now, outside I.M.G., gusto mo mag-invest in mutual fund, uh, healthcare insurance, gusto mo ng investment, kailangan mong dumaan dito sa broker, agent or bank. Tama? Now, para maka ka dito sa mga kumpanya na 'to, hindi mo hindi ka pwedeng dumeritso sa mga kumpanya na 'to kasi mayroon sila mga agent. So sa mga middlemen So, kung gusto mong mag-invest dito, talagang dumaan ka sa mga broker, sa mga ba, sa bangko no kasi bangko is ano din po sila, pinasok na din po nila yung insurance. Kaya kahit saan ka pupunta, bangka man agent broker, they will earn commission. At malaking pera ang mawawala sa iyo kung dito ka mag-invest. All right? So, yan. So, IMG is one-stop shop. Marami tayong ano, marami tayong mga uh, company providers like if this issue, you can access mutual fund like healthcare og mutual fund, dito ka sa mutual fund. Life insurance, healthcare care, mayroon tayong mga access. Lahat ng mga kumpanya na to access natin. Kaya malaki talaga ang ma discount natin kung member ka ng IMG. At uh, we have lifetime membership benefits. So ito po yung benefit natin. Like number one, mayroon tayong libro. Ito po yung guide natin. Halimbawa, ka-member -ka mo pa lang, basahin mo kaagad ang libro na yan kasi libre yan. Mayroon kang isang copy diyan part yan sa kit po natin the secret to saving and building your future. So, so dito pa napakaganda. You become your own financial educator. So, education talaga, libre yan. And then, meron tayong workshop na kung saan gusto mo mga matuto, no? Detail, discussion about investment. So, meron tayo workshop 3. Sobrang dami, no? Actually, we have 30, 36 benefits, no? Partner pa natin ang Palawan Express. Yan. So, meron tayong, yan. Uh, bili ka ng car. So, meron pa tayong auto program. So mag-attend ka lang na mag-attend para malaman mo yung ibang mga benefits dito. Ito po yung benefit natin na gusto ko, nagustuhan ko, business benefits sa IMG, yung IMG career. So napakaganda, di ba? So kaya maraming mga nag-member dito, may nag-member nga dito sa SM Advantage Card, sa Robinson Reward Card. Ano bang purpose dito bakit sila nag-member? Para maka-discount. So ay dito din sa IMG mag-member ka para maka-discount ka para tanggalin yung agent. Oh, so ano gagawin mo ngayon? Magsimula ka kasi na, may natutunan ka ngayon so it's good pero the most important is makapagtake action ka pero ito po yung how to start so become a Lifetime IMG member tanungin mo lang ang person who invited you para ma-guide ka kung paano magsimula po dito at ito po yung portal ko sa IMG yan mayroon tayong uh, member ka na so mayroon tayong dashboard dito sa baba mayroon tayong IM ito Soldibo fans at dito makikita natin yung years natin at lahat na mga benefits po dito kung member ka may libre ka pang may libre ka pang ano, may libre ka pang consultation. May libre ka pang 100,000 personal accident insurance po dito. At meron ka pang libre ano, ang daming libre dito sa IMG. mag ka lang ng membership orientation para ma malalaman mo yan. Saan natin makikita yung mga offices? So in Cebu, actually, mayroon tayong GY Square Mall, may King's Court sa Makati, dito sa Bohol, dito sa Tubigon Financial Center, kung saan po ako ngayon. And then, mayroon din po tayo sa Europe. So we are going worldwide. Okay, so ito po yung mga kasama natin, mga IMG member, mga members dito, mga uniform personnel, mga police officer, may mga sundalo at may mga navy. Dati ang mga PNP, sila po yung naghabol or uh, um hinuli nila yung mga investment scheme. Pero iba po sa IMG ang nangyari. Ang IMG member din po naghanap sa mga police officer para turuan ng financial education para matutong mag-invest kasi may mga police officer din po na, na, na napunta doon sa mga scam na company. Dito rin, may mga sundalo din. Kaya, in-educate namin sila. May mga teachers din po tayong kasama. Sobrang daming mga teachers natin. Okay, so, sila po yung parang uh, mahal ko sila kasi galing po ako dito. Kaya, uh, ramdam ko yung ano, hirap sa mga teachers. Especially, uh, stressful ang life kung walang pera. Okay, so, ganun. Dito po ako nagsimula. So, gusto ko silang tulungan. Alright, so, yan. Uh, OFW, si may kasama din po tayo from all walks of life, no? Talagang ang sobrang dami, may mga mga millennials din po tayo na mga members. So kasi kami dito sa IMG, nag-create po kami ng mga uh, uh, community of savers and investors. Kaya mas may, may, advantage po kung sumali ka dito kasi pag ang lagi mong kasama, mga saver at saka investor, of course, 100% ikaw maging investor ka rin later on habang nag-aaral ka. Pero pag ang lagi mong kasama, spender, wala ka, na, wala kadalagang talagang pera. ba diba? Kasi ma, ma, ma ano ka, mas spender ka rin. Okay? Yung journey ko sa deep ed before. So, ito po yung last picture ko sa deep ed. Sila po yung mga kasama ko. Mga math major po sila. Galing nila mag ng numbers. Pero hindi din po sila marunong mag-compute sa income nila. Gastos lang ng gastos. Ka ako rin. Kasi, tell me who your friends are and, tell you, and I tell you who you are. Sila po yung mga kasama ko. Mga spender. Mga classmate ko din sila sa MTMAS. <laughs> diba? Bakit classmate? Kasama ko sila eh. Sila po yung nagkukumaker sa akin. Every time, mag, mga, mang, mangutang pa ako sa, sa lending institution. O, oh, ba? Diba? So, iniwan ko sila. Okay? So, magandang buhay. Yan, na uh, nagiging green jacket, no? Nung ginawa ko yung mission sa company, so, na, na na, twist talaga yung mindset ko. Nung nasa likod ko si President J Ju-en, yung president natin sa IMG. So, ito po yung achieve yung ah uh, ah uh, journey, no? Nakapag-travel in Singapore. Yan, nakapunta dito sa Vietnam, no? May Lang Buddha, may Siting Buddha. And then ito rin sa Great Wall of China. O, oh, kung mag-travel ka, di mo enjoy ka. So mag, mag, pag mag-travel ka na grupo, so, mas, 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 enjoy ka. Kaysa mag-travel ka, hindi uh, di ka palibri, tapos ikaw lang mag-isa or pati yung asawa mo, kasama mo, hindi ka ma-enjoy kasi dalawa lang kayo. Kung mag-selfie ka, edi kayong dalawa, selfie. Edi, anong gawin mo? Uh, sa Bisaya pa, puli-puli pag-picture para may, may, my picture na whole body, <laughs> 'di ba? So dito sa IMG, ma-enjoy mo talaga 'yung buhay. Okay, so 'yan, uh, this is one of the best experience in uh ko dito sa IMG. I was able to qualify for a cruise ship. Okay, so dito sa Ball, wala, wala talaga 'kong nakilala na kasama ko sa Deep Ed nag naka, nakasakay naka, naka sa Quantum of Blessis. Pero ako no, this year 1 nakapagsakay po ako dito, 2015. Sobrang saya ako, no? Talagang sabi ko, uh pa, sobrang pasalamat ko kun, ni Lord, no? Kahit 2013, ang dami kong problema sa financial. Pero pag 2015, talagang parang may uh, malaking pagbabago talaga. Sobrang uh, pasalamat ko. At ito yung bakante po dito. Bakit bakanti to? Kasi pupunta po ako ng uh, London next year. All expenses all paid, paid by the company also. And uh, nag-qualify na po ako dito. Kaya bakante yan. Alright, so I hope may natutunan tayo to end. Sabi ni Bill Gates, if you are born poor it's not your mistake but if you die poor it's your mistake. So, ito lang ma-advice ko po sa inyo. Uh, I-check mo kung how many years ka na sa trabaho mo. Kung until now mayroon ka pa rin utang at wala kang savings, you need to think sometimes. So, maghanap ka ng paraan. Sumali ka dito sa IMG, mag-join ka dito at uh, mabilong ka sa community of Savers and Investors. At uh, kung anong gusto mo dito, pwede siyang mag pwede mo siyang magawa dito sa IMG. So, Take note, if you are employed right now, nagtatrabaho ka. Ang goal ng employer mo, siya po yung magiging wealthy. Hindi ikaw. At you need to understand, you need to remember that uh, the goal of your the goal of your boss is for them to become wealthy. Hindi po ikaw yung magiging mayaman. All right, so dapat mo maintindihan yan. At dito sa IMG, mayroon tayong pag-asa. So ito po yung mga ano natin, um, uh, payment or mga accredited banks po natin, pwede din natin dito sa Palawan Express. Okay, so, magtanong ka lang. So, don't waste your time because time is non-refundable. So, kung isang click mo, kung 50 ka ngayon, magiging 60 ka na. So, time is very fast. No? Talagang, uh, parang, uh, you need to be serious. So, kailangan mo talagang mag-decide kaagad para um, makahabol ka pa sa oras. Financial independence is not only a dream, it's a decision na you need to make, you need to decide ano ba talagang gusto mong mangyari sa buhay. Okay? Gusto mo talagang mag-enjoy? So you think nag-enjoy ka sa trabaho mo? So nagtatrabaho ka pressure, no? I I feel it, no? Na na, na feel ko 'yan, no? Kasi galing pa ako sa pagiging empleyado. Right? So uh sumali ka dito, join now, walang mawala sa iyo. So we can help you. So together we build a a, a family, we build a, a team here in this company and a community of savers and investors. All right? So IMJ Build is building your future. So this is Andres Ripalda, your financial educator for tonight. Uh, you can call you can contact me here and you can also email me and you can also message me in my Facebook Messenger. This is my Facebook page Mutual Funds for Philippine Investors. All right? So I hope may natutunan po tayo. So I hope na nagiging productive po yung oras po natin. Okay, so bago po tayo mag uh